Mag-hello ka, Kuya Kajot, sa Hello mga po fans natin. sa lahat mga OFW sa ibang bansa po. Wow. Magandang umaga. Good morning. Yan. Salamat. May naman natupad ka na ba na plano? Ba't ka naiyak, Kuya Kajot? Hindi naman. Hindi ka Pawis naiyak. lang to, pawis. Pawis. Kala ko naiyak ka eh. Ay, sa'yo, ang cute. Parang Teletubbies, Kuya Kajot. Sabay-sabaw tayong magsabi ng... Ano sasabihin, Kuya Kajot? Very good. Sana... Sana. Ay, tinuro ko sa'yo. Sana... Sana. Pagkatino ka. Sana... Yung lagi natin sinasabi. Sana... Sana. Ano ba yun? Nalimutan ko. Sana... Oh. Kala ko sana prank eh. Sana Sana prank? Pero yung turo ko sa kanya, Kabisyo, it's a prank. Pag magjo-joke siya, sabi ko sa kanya, ang punchline mo, Kuya Kajot, pag nagjo-joke ka, sabi mo, it's a prank. Sabi niya, pinagsama niya ngayon, sabi niya, sana prank. Very good. Love